Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng adobong itlog. Igisa ang bawang at sibuyas. Lagyan ng paminta at ng laurel. Lagyan ng toyo at haluin. Maglagay ng kalamansi o ng lemon. Pagkatapos, isama na natin ating nilagang itlog. Samantala, buhusan natin ng kaunting tubig. Lagyan ng kaunting asin. At hayaan natin siyang kumulo hanggang sa maluto ang ating sabaw. At pagkatapos ng mga 7 minuto, ito na ang ating adobong itlog.